Yan, unang gamit ng motor nasira. Kaya binubunot. Nandito na sa lababo mag-install. Ayan, kakatapos lang kumain, bira ka agad. Hindi na nagpahinga. May bola sana yung basketball mo na yung dalawa. Lupos. Pabumbahan. Mga galit sa trabaho. Okay. Kasi yung gripo sa sa CR kasing taas ng drum natugsok. Oo. Para yung drum pag isahod Kukuha ko ng magkutri. Tubo ng pipe. Aluminum. Jiyan. kung may pera sana tayo mas maganda sana yun. PPR talaga yung only out Wala. na tubig kaysa dito lumulutong ka eh. Well, saan nila nakabanga? Patlang mo na siya na sa kulong muna. PPR Ano, gusto dito sa drum na puti? O, tama lang. sukula road to drum barometro mo yung drum natin. Doon? Oo. Masyado na mga drum. Ayun. Hindi lang ikaw. Sa drum na blue? Ayun mo. Pwede lang. Hanggang saan na masyado yung drum mo. O, sakla na yun. Pati sa CR ganyan din yung taas. Tapos kung nasa 60 sila. Basta yung pansahod sa CR yung drum 60-70. Mga drum ko na taas. Alawan siya sa mga 4. Magpunsa nga, Bib. mas maganda kasi mataas. Magpunsa nga, Bib. Para Alawan siya pag- sa 4. Ano? Lupit. Lupit. O, dyan sa lupit. Takot na. Alangan mo na. Ito pa. Alawan sila sa mga Kumula to, allowance na to. 20. Atong tupitan to, allowance na to. Lupit. Allowance na yan. Mga alawan. Yung drum na dilaw parang mababa yan ah. Ano ba ba? Babasa naman na. Sa atin may kaya nagsukod daw. Sa atin nagsukod sa outpad. Hindi ka din Ay, ito, Hindi kaya ikaw na may diraga. Ito pa ito. Magkano pa rin? Ah, so drum may papato natin. Oo. Una ako, aso kulong. So, mga to, sa pinakantas. Ano yan? Hindi ko niya. Lupit. Okay. Tadi ya, tangan ini. Ano dyan sa loob kumakain mamaya na. Ito centimeter. Gusto nga ni Sadi. Allowance mo. Allowance mo. 70. Allowance mo.
Gripo yung sa diluwas ah. Nagripo yan sa labas. Paguna ko gripo at tukuha. Hindi, iba, tadi sa gripo. Hindi, paguna ko gripo sa CR, sa plus. Dito lang na. Para pag nagluluto doon, mabilisan. Ayan po, nagkasundo na po sila. Kasundo na yung dalawa, di na sila nag-aaway. Lagi na lang tayo nag-aaway. Seryoso na po si Inchong D. Bago kasi makakain eh. Hindi natutunawan. Sabi ko na nga magpahinga muna, ulan na. Sagol yan, sagol. Oh, Ulan na. May duyan dyan. Mas 70, pwede na. 90 naman ito. ano Di mo pagkakamot mo? ni pagpot niya. Ang dali oh. Mas 70, pwede na. Di ka magsusukola. Basta. Ay, sinali ko. Nandito na sa lababo mag-install. Hasaon mo, lababo to. Lang kuan, lang hitam. Yan, bili muna ako ng pipe. Yun lang, yung bibili. Pipe lang. Ilbo. Ilang ilbo? Walang ilbo? Wala nang ilbo? Para isang anuhan lang. Nagahan. Malihat kuan mga tulo. Ito tatlong ilbo. Na plain, da trade. Ilbong plain. Basta 1/2, alam na yon. May gripo na. Mamaya lang dito sa kuan. May gripo na sa lababo. Hanap yun siya na. Lakas pati niya, no? Hangin pa lang yun. Wala pang tubig, oh. Sakto sa? Mag-inventa rin yung tapuluan na ba? Trabaho ko, hindi ko pagkakaroon ko, sinulo siya na niya.
Tapos na nagkudok. Sabi. Siton? Maski siton? Kung nabad mong pagbabagat, babagaton mo man. May gripo na. Ha? Kamu? Bisita sa mga niya, nagburo. Ato itapat mo na yan. Tadi kita ko na sa Kari, Tadi kita ilmu na parka deh. dapat sa... Satu kalangkawan baga. Satu lubut. Ha? Satu lubut pagka lubut mo katawa. Eh patyan na. Opo. Opo. Naik mo kay dir. Opo. Kalbo na pati ka? Tadi ko nagkalbo na ako. Kalbo na ka? Bago di mata, kilarabong na ito. Doon pala sa natitipo na tubig ko, no? Huwag nga, dudaro diretso. Ang patay na yung makina. Maghihigpit. Ano ito na si Elim eh? Sabi mo, utod ko. Oh, sige na. Oh. Ano, kita na yung mga tornilyo. Kaya pinatay na muna. Eh, bababa mo. Tapos, Ulputin ka kita. Ulputin na dia. Hindi mo ulputin. oo. Yan, unang gamit ng motor nasira. Eh, binubunog. Sa tubig, sa kawan.
Joke lang, ano lang. Ihigpitan po. Balikan natin yung sa loob. Maluwag. Hinihigpitan yung mga ano, kaso-kasuan kasi maluluwag. Kaya lang kamayin. Di uulan. Sarado pa yung ano. Sarado pa yung hardware. Ano, okay lang dyan? Okay lang. Okay lang? Libre ha?
Dong, okay na dong. Yan, yun na. Tari na dong. Ano? Oh, saya ko, saya ko. Ay, ay. Pati sa to, kuha ko pusti. Ang liwang. Kumayo, iniwan mo sa matibang mo. Ano yung walang liwang? Ang liwang. Ano ba yung aliman? Aliman. Kakagirata na pag nabad. Aliman! Babaw yung sinawang sa apelido ko. Aliman, kayo ba si Tomsok? Wag gumaraw. Kapot pa sana nag-atras na. Yan, mahigpit na. Hinigpitan po yung mga kaso-kasuan. Kasi kaya lang pihitin ng kamay. Pati kong italbusan, PPR no? Kaya di ko na pagsimintuon. Hindi mo na. Halimbawa na siminto na. Ako to si Arcady mga si bayang mga Arcady. Oo, nabay ko. Malay ito maba. Nabay ko na. Kumaraw. Kumaraw ta. Ang magbutan na haning. Nalilipo ko sa tulog, gagara ko. Kapag yung restaurant tadi ka. Ito, ang bukong manitong suod ko sa namang kitong sa kitang mudaman. Hindi ba nakasabungan sa mga sabon ako mga naka-restrain, naka-nagsimon. Saan ko na naman, magdara sa uda-uda. Si Paris pag-ibo, Loy. Sila ka sa pangalan, biyagat, biyagutan mo na. Ano, buwan kaya, yung pikirin ko. Wala ko po, wala mga alam na, buwas mo na rin ang sinigang na. Diniripiron na ang mga kawat pagbilog na. Sinirotan na.
Lalo, meron pa ng naman ka na. Dali na. Kasi ako balikan, hindi ako balikan. Eh, hindi mo kayo sa 1,000, isa. Nagre-rate na mga kami. Inuno, di ka nagkakaroon sa Naglalagay na sila ng clamp para matibay. Clamp. Yan, babari na. Masakit. Bato. Tultugon. Ba't yan? Di ba ito? Nakam-nakam pa na. Mga kasakam pa na grabe. Pero kaya bakal PPR. Oo, okay lang. Magado. Ano nga ni... matibay kayong anak. Yan mga ano ka. Oo. Matibay mo natin tabo. Mga malaw. Oo. Sabi siya na niyo. Estimate na mo. Estimate na mo. Unog to. Ang sobrang ibihan. Pero ang tabuhan to ya. BBC. Wali. Pitodi. Pang 8. Ayun, pinatansyaw ka niya. Mga 23%. Lintan, ka-20 kung ano, ubos na. Nag-additional na niya ako. Pero kung di nagpanibago sa lubot, so 15 mil nga di ubuson. No, kuya. Ay ubuson man pala. Sa motor pa sa ni 13 plus. Kaya tangki. Kaya ba na kaya natin siya? 13 plus. Marami ka. Yan, yan, bumba. Si Ami kaya pero kung di man na namatay si Ami. Kaso kung man itong jeep. Mo ko sa naman kinuha si Ami tapos may kuda. Takwit na ako sa